guys. Sorry guys, naputol na bigla yung ano ko sa cellphone. Ano ba, ano tong cellphone ako? Papatay-patay man. So, kuya natin pagkakape natin. So, tagat ko. Tagat. Nagat ko na sa asawa ko eh. Kasama ko guys. ayaw yung mata kami. Kaya sa mga sa kamera guys. Bakit? Bakit nahiya ka sa kamera? Kamera lang yan. Ubusin mo yung kinagat-sagat mo. Nasawa ko guys, nasa likod yung kamera. Ayaw niya humarap. Oh, natumba! Ano ba yan? Tumba yan yung... Sige, pagpagian natin, no? Ganyan din. Sa gilid na yan, no? Masisira ang beauty natin yan. Ayan. Ayan guys, pasensya na guys ha. Ginalaw eh. Nagalaw. Kaya niya sa bansa. Tapos ito guys, maligo na ako. Kailangan maligo. Bibiyahe ka nga walang ligo. Pangangamoy pantot. Pangangamoy pantot pagbiyahe na. Tapos sa hero natin guys, magligo yung amoy na yun. Wala naman sa ibang wala na bang ibang kasama, driver. Ako talaga pagbintangan guys, kailangan maligo talaga para mabango. Para mabango kung hindi ka mabango, pera pa lang pasahero. pag ikaw nakita, sabihin ng pasahero, uy, ito yung sinakyan ko kanina nga, bawa. Hindi na sasakay sa'yo guys. Kailangan talaga mabango. Tapos gwapo rin ang konti. Kahit pa paano, di ba? Please tayo. Kape muna tayo guys. Tawa na ako eh. Puro tawa na lang, hindi na nagkakape. Pag-isang niya. Mugat mo yan, no? Mugat. Oh, okay lang. Oh, hindi. Mukha ko nga. Kumandun ako. Ako din. Guys, marami pa kumain eh. So, pinipilit ko lang din para magkaroon ng laman dyan ko. Gusto ko yung namakay mo. Ayun. Yo guys, morning, nanonood dyan. Ito yung buhay sa ski driver. Kailangan talagang maaga pa, gising na para mag-prepare na. Kailangan bang magbaon ngayon? Hindi ka tulad dati na wala kang baon dati. Minsan kasi biyahe namin ngayon guys, sa isang oras sa kabiyahe. Dalawang kahain na ang biyahe ngayon. Minsan sa oras, 2 beses gano'n. Kaya mabuti kung malaki 20, minsan 20. Madalas 20 lang. Kung dalawang biyahe ka lang sa isang oras, 40 pesos lang isang oras. Ayun, gutumin ka pa. Oh. Diba? Nakain ka na naman, yung kita mo, wala na. Diba? Baon na lang. Baon din
bumili ng tubig para sure ba, may makain ka, di ka magutom. Ha? For sure, mga alaga mo sa tiyan mo, di sila magutom. Di sila di sila magipasa na gutom. Alright guys, good morning! Kararating ko lang talaga dito sa pila namin guys. Yan. Hirap pa naman maghawak eh. Ayan mga kasama ko guys, oh. Kararating ko lang dito ngayon sa pila namin dito sa Along Matalino Street. Gilid siya ng Heart Center, Philippine Heart Center guys. Ayan mga kasama ko. Isa na. Kababayan ko guys, oh. Bulanon. Bulanon guys, Bisdak. Sino yan? Ikaw, kaibigan ko rin guys, Tito Recto, yan. Hello. ito rin yung kasama namin si kalimutan ko pangalan. Jojo. Yan, kasama namin driver yan guys. Yan. Yung tricycle ko guys, oh. Old model na siya. Pero pogi pa rin, parang ako lang ka. Ayan guys, ha. Woo! Yung kaibigan ko nagpapalayo, ha. Lapit tayo. Ano masabi mo? Sorry to. Ano masabi mo? Mga dumada. Ha? Biyahe tayo. Yung buhay. Lapad lang. Ito yung buhay guys sa tricycle driver. Kailangan maaga pa talagang umalis. Para pagdating dito, akala mo bungad ka, pagdating mo dito marami na pa. Yung ihatak namin dito guys, minsan isang oras, dalawang biyahe, isang biyahe, ganun. Kaya tsaga-tsaga. Kaibigan natin, be? Interviewin mo yan. Interviewin natin to. Sino yan? Hello? Hello? Yung kaibigan namin dito guys, kasama din namin tricycle driver guys. Yan. Buti dapat yung mga... mask. Kailangan pala ng mask guys. Ito. May mask din ako dito. Hindi ko tinanggal. Baka mamaya madaanan tayo ng pulis. Bigla na lang tayong damputin. 5,000 pa naman yung multa. 5,000. Oo, ayan guys. Yan. Marami na dito kami nakapila guys. Yan oh. Isa na oh. Isa no, tumahimik. Ngitingin ang ngiti. wala na yung sayaw-sayaw niya. Yan oh. Okay. Okay guys, dito na lang muna. Basta napapakita ko na sa inyo yung pag-alis ko kanina. Yung pag-alis ko kanina guys, gising ako kanina, di ba, 3:30, tapos naligo, nagkape, nag-prepare muna. Hindi na ako nakapag-vlog kanina pag-alis ko dito kasi wala naman akong gamit na pang-vlog habang nabibiyahe. Ay, may mga nagtitinda rin dito guys eh. Ayan. Hi. Okay guys, hanggang dito lang muna. Bye-bye. Love you guys.